Ang init sa labas, pinagpawisan ako. Yo! What's up kapatupat? This is Master Patupat and welcome back to my channel. At kung ikaw ay bago pa lamang dito sa aking YouTube channel, ikaw ay mag-subscribe na at i-click ang tiny bell para updated ka sa mga videos na i-upload ko. Ganon yun! Ayan mga kapatupat, ang video ito ay mag-unbox tayo ng Lazada. Ito po, dumating na po kanina ang hinihintay kong upuan, pero dapat po lamesa at saka upuan ang darating, pero ewan ko, nahuli na naman yung mesa. So, itong camping chair ang i-unbox po natin. Camping chair ito. Okay, kung naalala nyo, nag-vlog po ako nung isang araw, yung unang dumating yung folded chair, yung below. So, ito po yung kasama niya. Okay, umpisa na po natin. Anyway, yung mesang folded chair na naunang dumating, hindi pa bilog yun. Pwede kong gamitin yung mesa, tapos ito yung upuan. So, kumpleto na, kahit hindi pa dumating yung isang mesa, at least meron na akong mesa doon na gagamitin. Kasi di ba multipurpose yung isa. Pwedeng mesa na maliit, coffee table, tsaka pwedeng upuan. Yes! Ito na! Ito na! Dahan-dahan. Yes! Ayun oh. Try po natin. Ayan, pag nagkakape ito, wala pwedeng palagyan ng kape. Kaya soft drinks, kaya tubig. Ang galing! O, ayan. So ito pwedeng gamitin sa terrace, pwedeng gamitin sa veranda, sa fire exit, at saka may dito pwedeng dalhin sa beach. Kung aakyat sa bundok, ito pwedeng dalhin ito. Ito po, nakatambay po dito ngayon yung unang dumating. So ito pwedeng upuan at saka pwedeng mesa. So for the meantime na wala pa yung mesa, ito na po ang gagamitin ng ating mesa. So itatabi po natin dito sa corner. Ayan. Tapos dito po natin ilalagay yung isa. Ayan, relax na. So pwede na akong umupo dito hanggang alas 11 ng gabi. Dito ako magkakape. Ayan, umaga. Tapos hapon, dito ako nagme-merienda. Sa gabi, dito lang ako nag-green tea. So,
Tapos, bibili na lang po ako ng halaman. Ilalagay ko po dito. Okay, may veranda na po ako. Ano niya? Katawan niya. Ito maganda dahil matibay. Heavy duty po siya. Pero magaan po siya. Ang init sa labas, pilipawisan ako. Okay, kapatid, dyan po nagtatapos ang ating unboxing for today. Sana nagustuhan niyo po ang ating nabiling camping chair. Kung gusto niyo pong bumili, I think 300 plus po yata to. Hindi ko tanda kung magkano kasi tatlo po yung binili ko. Hindi ko tanda kung sino, alam doon yung 300 plus. Okay, till next time mga kapatid, ingat po kayo lagi. Bye-bye!